What's up mga ka-nation? It's your boy Sneaker Jed, back at it again with another episode of Restoenation. At ngayong episode guys, ating i-restore itong Airforce 1 Black Elephant. Ito guys, nabili ko sa Facebook Marketplace sa napakamurang halaga. Sinearch ko lang sa search tab niya ang word na beaters. At ito yung unang-unang lumabas. So ayun guys, tingnan nyo naman. Hindi pa talaga siya beaters, di ba? Yan, mukha pang brand new to pag naayos natin eh. Ang asking price nitong sapatos na to ay 600 pesos. At syempre, nagtanong tayo kung magkano ang last price. At sabi niya, 400 pesos daw. Hindi lang tayo nakareply ng ilang minuto kasi syempre may ginagawa rin tayo. Nag-reply siya at sinabi niyang 300 na lang kung ngayon ko kukunin. So syempre, ako naman, sabi ko, go na diba? Kasi 300 pesos na lang, almost 50% off na yun. Para sa Air Force 1, diba? 300 pesos, not bad. Kasi ang range ng mga price ito is from 1,000 pesos to 5,000 pesos. Depende sa lagay. Syempre kung may box, kumpleto pa at maayos na maayos pa siya. Ito medyo may katandaan na kaya sa tingin ko, binenta niya na ng 300 pesos kaysa tapunin niya, di ba? So ayun guys, binili ko siya ng 300 pesos. At itatry nating i-restore itong sapatos na to at tingnan natin kung kaya natin siyang ibenta sa mas mataas na halaga. Para matutunan nyo na rin guys kung paano mag-buy and sell ng mga sapatos gaya nito. Tingnan natin kung hanggang magkano natin mabibenta itong sapatos na to pag na-restore na natin. So makikita nyo guys, medyo okay pa tong sapatos na to. Ang problema niya lang ay ang nag-yellow na midsole at nawawala na yung sintas niya kung makikita nyo. Wala na yung sintas pero sa loob okay na okay pa, hindi pa gas-gas at lalo na yung kanyang sole. Yan, wala pa masyadong heel drags yan. Kaya okay na okay pa yan. Sa sign na okay pa yung sapatos. Kaya binili ko agad siya kasi sa tingin ko kaya natin itong i-restore. Kaya without further ado, let's get it on with this shoe. So ayun guys, atin ang lilinisan tong Air Force 1 Black Elephant. So yan guys, gagamit tayo ng Crep, Cure at iba-ibang klaseng brushes. Kung makikita nyo dito, gumagamit ako ng soft bristle brush na kasama ng Crep Cure kit. Yan, dahan-dahan lang natin yan sa uppers kasi medyo sensitive yung mga ano yan, material, sana yung leather. Yan, dahan-dahan lang tayo, soft bristle brush lang. At sunod, syempre yung nasa loob niya. Kaya kailangan natin linisin niya mabuti kasi syempre dyan yung bacteria, dyan yung pawis, yan. Kaya kailangan natin yung linisan mabuti. Kailangan din natin gumamit ng microfiber na pamunas para matanggal yung mga dumi. Aside sa brush, kailangan natin i-wipe yan para matanggal yung mga dumi. So yan, gumagamit ako dito ng hard bristle na toothbrush para sa maliliit na mga sulok. At dito naman guys, syempre dapat malinis na malinis din tong parting to. Yan, kasi dyan yung mga pawis na nanunot na. Yan, matanggal. At yan, tapos na. Tayo naman sumunod sa pag-apply ng Angelus Soul Bright. So yan, good amount lang tayo dyan para pumuti siya at ating paarawan ng 1 hour per side. So ayun guys, na-restore na natin tong Air Force 1 Black Elephant
At tingnan nyo guys ang ating end result. Diba? Napakaputi na niya. Napakapogi na ulit. Mukha na ulit siya. Brand new. Diba? I-compare natin siya dun sa original niyang lagay. Yan. Ganito natin siya binili. Madumi. Yan. Grabe yung crease. At walang sintas. Yan. Pero ngayon guys, tingnan nyo naman. Diba? Mukha ng bago. Wala nang creasing niya. Minimal crease na lang. At meron na siyang bagong sintas. Ito guys, nabili ko lang sa Lazada ng 100 pesos. Sakto sale siya nung binili ko. Original price niya is 300. Kaya 100 na lang. Not bad, diba? With free shipping fee. Not bad. Though fake siya, printed lang siya, pero okay na muna yan. For now. At bagay naman siya dito sa sapatos kasi black and white theme, black and white din na Japanese character siya. Parang katakana siya na design. Yan. Diba? Pogi na ulit oh. Diba? Yung iba sa atin tatapunin na tong ganito eh. Yung may-ari nga ito, diba? Tatapunin niya na. Binenta na lang sa atin ng 300 pesos kasi gusto niya na talagang ipamigay. Pero tingnan nyo naman guys, ang nagawa natin dito sa sapatos na to na naging ganito, di ba? Mukha na ulit talagang brand new yan. Compared mo naman, di ba? Not bad. Kaya guys, gaya nga ng sabi ko sa inyo nung first episode, may pera sa basura. Kaya kung mabenta natin to ng 3,000 pesos at nabili lang natin siya ng 300 pesos, di ba grabe yung tubo niya. Parang pwede na natin pang gala yun or pambili ng bagong sapatos yung kung mabenta natin to. Or kung hindi man, pwede natin itong gamitin, di ba? Parang brand new shoes na rin yan, di ba? Not bad. Poging-pogi pa rin yan. Tingnan nyo naman, di ba? Not bad. Kung kaysa tatapunin natin, pwede pa naman talagang i-restore. Kaya kung gusto nyong magpa-restore ng mga paborito nyong sapatos, can contact me sa aking email address or kaya naman sa Instagram account natin. The link is down below. Napakadami ng gustong magpa-restore ng kanilang mga sapatos. Kaya sa ating mga susunod na episodes, tayo magre-restore ng mga kanilang pinadalang sapatos. Mga Jordans. Napaka-excited na ako guys sa mga susunod nating episodes kasi napakaganda mga rare pairs yung mga gusto nilang ipa-restore. I-restore natin yan. Samahan nyo ko guys. Gaya ng ating next episode kung saan ating i-restore ang Jordan 4 White Cement. Yan, pinadala sa atin yan para i-restore. Kaya subaybayan ang ating next episode. Hanggang dito na lang guys. I'm out. Kaya shoo!